totoo lang, mami, ma-share ko lang, wala akong laptop noon, nanghihiram talaga ako. Naka-experience po ako ng true webcam and dun ako sa mga ganun, hindi ako pumapasa, hindi ko alam kung bakit. So, ito muna ituturo ko sa inyo. Ayan, makikita nyo din yung mga list ng mga nagbebenta ng bahay. Then, i-share ko na din po sa inyo kung saan ako nakahanap ng ibang client. Compare kay OLJ, mas marami akong nakuhang client at mas mabilis mag-reply. So, iba nasa magkano na? Ay, kung okay lang, tayo lang. Secret ba? Secret? Ay, ngayon, hindi naman secret. Kumbaga, dati kasi talaga sobrang baba, pero sabi ko talaga i-achieve ko yun ngayon sa awa ni Lord, sa katsa-tsaga. Malaki na yun para sa akin. Estimate na lang. Estimate. Siguro nasa 50,000 per month ba? Nasa $800 na po ako ngayon. Per month. Per month yun. Ano yun sa isang client ko, pero meron akong isang part-time, 2 hours lang ako nagtatrabaho, and then, napaka-flexible time, as in, ang gagawin ko lang is lead sourcing, wala akong ibang gagawin. So, nasa 10,000 siya a month. Oh, di ba? Saan ka pa? Ang gagawin mo lang is kahanap ka lang ng email addresses. Yun lang. Sa totoo lang, mami, ma-share ko lang, wala akong laptop noon, nanghihiram talaga ako. As in, talaga yung antayin ko pang matapos yung may-ari para lang makapag-work ako. So, kagustuhan mo magtrabaho. And then, sa awa ng Diyos na yun, nakabili ako ng computer ko. Ngayon, magwa 1 year na. Dati sa kahoy lang ako nakaupo. Ngayon, kahit paano, nakabili ako ng computer chair. Dati bigla. Nakakatuwa naman. Alam mo, yung pag nalalaman ko yung experiences din ng iba na ganyan na nagsimula sa wala, nagsimula sa yung parang humble beginnings yun. Nakakatuwa na nakaka-inspire talaga. Kasi, parang kung gusto mo nga talaga mag-online job, basta gusto mo, gawin mo lang kahit ano lang meron dyan. Kung ano lang meron ka, kung lumang laptop, kung kailangan manghiram. Sa lead generation naman, kung lead sourcing lang, kahit naman mababa pa lang yung specs ng laptop mo, carry naman eh. Basta ang mahalaga, yung internet connection mo malakas. Oo. Kasi kung wifi yun, mangyayari load ka ng load dahil mahirapan ka talagang maghanap, lalo na si Chrome extension kasi nakakabagal siya, ma'am, lalo na kung marami kang naka-install. Pero kung talagang walang-wala, sa wifi lang available, tsatsagain mo lang din talaga. So, eventually naman makaka-input ka. Meron po isang tanong dito, Ma'am si Joy, sabi nila na may Joy Barik, may bayad po ba sa LinkedIn pag maghahanap ng lead? May premium po ba yon? Kung for example, ayaw ni client ipagamit yung kanyang LinkedIn. Bago natin ituloy ang video natin na ito, napansin ko lang na 72% ng ating mga viewers ay hindi pa nakasubscribe. I will appreciate if you will subscribe now for more exciting videos. So, subscribe na! Sa akin kasi, ma'am, hindi talaga ako nagamit ng premium kasi may bayad. Unless kung ipaprovide naman ni client na gumamit ka ng premium, why not? Kasi siya naman yung hindi mo nga obligasyon na ikaw yung magbayad ng premium. So, pag ganon, pag premium kasi may sales navigator. Yung sales navigator na yun, maganda talaga siyang gamitin sa paghahanap ng leads. Ngayon, kung wala kang sales navigator at hindi ka naman din i-provide ni client na mag-premium ka, ang hahanapin mo is yung tools. Yung tools yung sinasabi ko kanina. At ang ni-research ko lagi, ang lagi kong nire-research yung may free. Kasi hindi ko rin naman afford magbayad ng tools. Oo. Baga, parang aabonohan mo yung mga sige, okay, bayaran mo to. Sige, gagamitin natin, maximize natin. Pag nag-a-apply pa lang ako, lagi kong tinatanong na, may tools ba na ipoprovide siya? And sabihin ko agad na siya yung dapat mag-provide nun, hindi ako. Sinasuggest ko siya para lang, kumbaga, mas napapaganda namin yung results. Kung magmamanwali ka, ma'am, napakahirap talaga. Kasi may limit si LinkedIn ng pagre-research din. Magiging power researcher ka pag sa sobrang ng dami ng na-research mo. Habang tumatagal, mapapansin mo magbibigay ng notification sa'yo si LinkedIn na you are a power researcher. Kasi nga, manually ka naghahanap ng
leads. Pwede mong i-suggest kay client kasi parang isipin niya, client, it's part of the parang investment mo na rin to. Kung gusto mo mas maraming quality leads, then we can invest. But if you want me to use the other way around, then syempre medyo challenging sa time yan. So at least aware yung client mo what to expect. Na kung gagamitin mo yung free resources, pwedeng may makuha ka, pwedeng hindi. So maganda lang talaga na meron kayong open communication ni client para alam niya yung expectation. Tandaan niyo lang po, Ma'am Shi, si leadleaper.com, 1,000 free leads ang pwede niyang ibigay sa inyo. And then si SQL, monthly meron siyang 100 free credits din. So pwede niyo siyang gamitin. Ay, ang galing-galing. Dami-dami natin natututunan. Kaya mo naman, Ma'am Shi, na aralin siya through YouTube. Mas okay din kasi ang dami-daming Yes. tutorials doon. Iba't iba ng tactics, iba't ibang strategies, iba't ibang tools ang makukuha mo. Kumbaga, maximize the free resources. Kung meron naman libre, so ba't ka pa magko-course? Pero kung sa tingin mo, yung mga skills mo, hindi lang sa lead generation. Kung yung sa skills mo, sa tingin mo, kailangan mo talaga ng coach para mas maliwanagan ka, mag-guide ka, walang problema. Basta can afford mo din. Pero kung kaya naman din ng free resources, why not, diba? Ayan. Okay, pag sa Ma'am, siya yung SMM, di ba kasama din yung lead generation? Yun, siguro sasuggest ko kung SMM yung papasukin mo talaga, SMM with lead generation, magandang mag-enroll ka nga sa courses. Kasi ako naka-plan na din ako mag-enroll sa SMM with lead generation. Kasi iba yung tactics ng paghahanap mo ng clients pagdating sa SMM lead generation. Kasi kailangan mo doon ng, kumbaga yung mga pitching mo doon, dapat hindi talaga pang sales. Alam mo, yung parang, yes. So, kung SM lead generation, okay din nga po mag-invest. Okay, Ayan na! So, ito guys, sabi ko nga sa inyo, may ginagamit akong mga tools. So, ito siya. Kung makikita nyo lahat yan tools, pero hindi ko lahat siya pinipin agad kasi minsan bumabagal yung internet ko. So, ito muna ituturo ko sa inyo, si Snowview and then si Leadleafer. Kung gusto nyo gamitin si Snowview, kung halimbawa ang gusto ni client ay bulk emails, maramihan agad. For example, sabi ni client, hanap ka ng mga owners, siguro may mga real estate BA dito. Sa real estate daw, hanapin ko daw yung website ng mga real estate or luxury real estate sa US. So, pag ganun, ang ginagawa ko, hindi niya kasi ako binibigyan ng list. So, ako na mismo yung hahanap. So, ang ginagawa ko, pumupunta ako sa LinkedIn. Dito ako naghahanap ng list ng companies based sa niche ni client. So, ayan, yung LinkedIn ko. So, ito si is.io. And then, para ma-install nyo lang siya, is punta lang kayo kay Google. Snowview Google Chrome extension. Ayan. I-research nyo siya. Google Chrome extension. Ayan. So, ayan. Click nyo lang to. Add to Chrome. Hindi ko na siya pwede i-add kasi naka-install nyo siya sa akin. So, gagawa kayo ng account dyan. Kailangan may account kayo dito bago nyo siya magamit. So, since naka-install na nga siya, hindi ko na siya i-click. So, ito. Sabi ni client, gusto ko bulk emails agad. Gusto niya agad sa isang website, madamihan agad. So, ikaw, kung gusto mo makahanap ng list of websites, ang ginagawa ko is sa LinkedIn ako. So, depende pa rin yung sa niche nyo. Yung mga, for example, may niche client na about restaurants, mamaya ako ibibigay yung websites kung saan nyo sila hahanapin. So, dito muna tayo sa real estate. So, sa LinkedIn ako humahanap. Type nyo lang. For example, luxury real estate. Luxury real estate. And then, click nyo yung companies. And then, location. Tatanungin nyo lagi sa client kung ano ba yung, kung saan yung location na dapat yung hanapin. So, based sa client ko is United States. And then, i-show nyo lang yung results. Ayan. So, makikita nyo, di ba? May list na tayo ng luxury real estates dito. So, kayo bahala na lang kayong mawili kung alin dyan. So, itry natin itong Key West Luxury Real Estate. Click, and then, open nyo lang yung website. Ayan. Si Snowview siya, sabi ko nga sa inyo, 2-in-1 siya. Pwede na kayong makakuha ng leads
directly from the website. I-click nyo lang yung nasa extension. Ayan. So, imagine ninyo wala siya. Yan yung reason kung bakit kailangan nyo pa ng additional na tool. So, balik tayo. Hanap ulit tayo ng ibang, try natin to. Luxury real estate. Open nyo ulit yung website. So dito talaga lalabas yung pagiging matyaga mo sa paghahanap, ano? Ganyan talaga, ma'am, hanap lang ng hanap. Tapos ibak mo lang ulit. O habang naglo-load yung isang site, ang ginagawa ko, nag-o-open ulit ako ng iba namang website para kumbaga, habang natatapos yung isa, may pumapalit na ulit na isa. Lagi niyo pong tatandaan, kung real estate, humanap kayo sa link, hindi kayo mahihirapan kasi madami talaga dyan. And business owners din. Ang tagal naman yung mag-load at ganun. Open ulit tayo ng isa. Ayan, yan, nag-loading na siya. I-click nyo lang ito. Yung extension nyo, is no view. Ayan, wala. Yan, may lumabas. Kaso, iisa. So, ang kailangan niya natin madamihan. Tapos, wala pa dito yung hinahanap ni client. Kasi ang kailangan niya is real estate broker, and real estate agents, owner. Yun yung mga criteria ni client. Lagi niyang tatanungin, sino ba yung tao kung hahanapin? Normally, yun yung mga hinahanap sa real estate, yung mga decision makers. So, wala. Close ulit. Pag ganun, hanap ulit ng bago. Kasi hanggat, sabi ko nga sa inyo, hindi siya ganun kadali. Kasi hanggat wala kang nahahalukay, wala kang may ibigay na leads kay client. Okay, so maisingit ko lang. Ibig sabihin, kapag maghahanap ka ng mga leads, dapat yung parang CEO, contact person ba? O kahit sinong email address lang na makuha mo dyan? Hindi, ma'am, may binibigay si client pag sinabi niya, kailangan ko, yun nga, niche niya is real estate. Ang kailangan ko is real estate agent, real estate brokers, owners, and founders. So, sila yung hahanapin mo. O, so yan, di ba na-click na natin si Isnovio? Na-open na natin yung website. And then, click nyo lang si show all. Directly from the website tayo, guys, ha? Ayan. So, makikita nyo, yun yung sinasabi ni client, bulk emails agad yung makukuha nyo. Ang dami na agad lumabas sa listahan, hindi nyo na kailangang mag-isa-isa. So, ito, since si marketing director naman ay kasama din sa decision makers, so, i-check lang natin. Real estate agent, ito, kasi kasama siya sa requirements ni clients. Ito, broker. So, itry natin silang tatlo, may check na. So, dito, may add to list. I-copy lang natin yung company name. Kasi nasa list ko na to siguro, baka hindi ko na siya ma-copy ulit. Kasi hindi ina-allow ni Isnovio yung double name. So, may iwasan dito yung duplication ng data nyo. Kasi lalabas doon pag alam niya nakalagay na dito, hindi niya natatanggapin. So, hindi kayo malilito kung na-generate na ba siya o hindi pa. So, create, and then click nyo lang ito. Then, punta kayo sa prospects. Imagine nyo, walang kahirap-hirap. Pag may tools, lumalabas na agad. Oh my God! Wow! Ito, naka-green siya, ibig sabihin, valid siya. Ayan, yung red, invalid siya, no? Itong si green, siya lang yung ikakopy nyo. Pero si Isnovio kasi is, aside siya ay email finder, isa na rin siyang verifier. Yun yung sinasabi ko na, pag naghanap ka ng emails, hindi mo pwedeng i-paste na agad. Kailangang verified siya. So, siya ay naka-green. So, siya ay ikakopy natin. Pero gusto ni client, maka-double check tayo para siguradong hindi talaga magbabounce yung email. Punta tayo kay neverbounce.com. Ito ang sinasabi ko sa inyo, isang tool para ma-verify kung valid ba si emails na nakuha nyo kay Isnovio. Though si Isnovio talaga is, yun nga, verifier siya kasi naka-green siya eh. Kailangan lang natin ma-assure. Ang maganda kay Neverbounce, after nyo siyang magawa, hindi siya extension. Site siya. But after nyo makagawa ng account, si Neverbounce ay nagbibigay ng 1,000 free credits. So, paano kung wala si clients na binigay sa inyo? So, may choice ka. Kasi libre to. Pwedeng nyo yung gamitin anytime. And then, itong si Neverbounce, ina-allow niya ang 10 emails per check. So, 10 emails ang pwede niyang ma-validate. So, pwedeng sabay-sabay or pwede namang isa-isa lang. So, i-paste natin yung email na nakuha and then validate. Lalabas dito. Again, guys, dinoble check ko lang siya kasi lumabas dito siya ay valid. So, i-double check natin. Valid siya o lumabas. So, pag ganoon, pwede na natin siyang i-paste dito. Siya ay isang
valid email address na siya. So, laging sinasabi ni client, could you please provide me a valid email address? So, yung iba, akala nila pag nakapin na nila yung email, valid na yon. Pero hindi. Chine-check yan ni client kung hinihingi ka ng sample. Chine-check na yan kung valid ba talaga yung binigay mo o hindi. Isang to, try ulit natin kung siya ay valid pa din. Ayan, valid. So, paste ulit natin dito. Ganyan. So, yan. Ganyan nga din gagamitin si Snowview. Kung naka-red, naka-orange, ibig sabihin invalid siya. Hindi siya pwedeng kunin. Kasi itry din natin siyang i-validate din kay never bounce. Tingnan natin kung anong lalabas. Invalid. So, wag nating ipilit. Ito yung sinasabi ko sa inyo para maka-output lang. Ipe-paste natin sa spreadsheets. So, hindi. Normally, ang ginagamit ni client na CRM is spreadsheets. So, sa lahat naman familiar dito nyo lang ilalagay yung data na makukuha nyo. Paano nga po ba gagamitin ngayon si Snowview kung sa LinkedIn lang, kung hindi po natin hahanapin sa website? But if, halimbawa is, kailangan ko ng business owners or real estate broker, yun ulit yung target natin. Sabi ni client, sa LinkedIn lang daw ako maghanap, wag na daw sa website. So, ito lang gawin natin. Punta lang ulit tayo sa search. And then, i-type natin ay real estate broker. Yan, yun. And then, yan, nasa people tayo. And then, location, check natin United States. Since yung current company naman, wala naman tayong listahan noon. And then, all filters natin. Wala tayo, for example lang ha, walang binigay na listahan ng company si client. So, i-ano na natin yun, i-skip natin to. Yung industry, yung click real estate, services and is real estate. Itong keywords, syempre wala pa nga tayong kilala kung anong pangalan ng target nating tao. So, wala. I-show results natin. Ayan, may lumabas. Ito guys, ang daming lumabas. Lagi niyong tatandaan yung filters kasi mahalaga yon. Kasi kung hindi niyo siya mapi-filters one by one, so baka mag-negative yung results. Or kung may lumabas man, halimbawa, nakalimutan nyo na sa United States nga pala yung kailangan mong lead. Hindi mo nalagyan. So, mamaya may lalabas lahat ng iba't ibang country. Hindi mo na-check na yung pala galing sa Canada, hindi real estate. So, invalid na agad siya kahit nakuha mo yung email niya. Pipiliin nyo kung para sa real estate yung baka may iba na pala yung industry niya. Oo, Ma'am Shi. Baka kasi mamaya sala na. I-try po natin ito. Real estate broker, si John Mola. Ayan, check nyo yung email nila. Also, Chicago. Ayan. So, US pa din siya. And then, ayan. Simple lang. I-click lang natin dito ulit. Si Snowview. Then, find emails. Ito, ilalagay niyo yung company niya. So, ang company niya is ito. Army Realty. Go to list. Prospects. Or baka siya ay na-add ka naman siya. Bakit hindi siya lumabas? Bakit hindi siya lumabas sa listahan? Dapat lalabas siya dun eh. Ayun, guys. Lumabas na. Lumabas yung email niya. So, pag ganun, kahit hindi, kung mayroon naman kayong never bounce, pwedeng dito nyo na lang siya i-verify. Kasi pag nag-go pa kayo, pag nag-find emails kayo, babalik ulit tayo sa site ni Snowview. Pero bakit nagtataka ako? Bakit hindi lumabas doon nung kinili ko? Find emails and save. And then go to list. Ayan. Tingnan nyo guys. Invalid siya kung sa LinkedIn ko siya nakuha. So, hindi mo na siya pwedeng ipasok kasi invalid nga. Ang dino-double check ko lang din, ma'am, siya is yung mga valid. Kasi pag invalid kay Snowview, nag-invalid na rin siya kay Neverbounce. Pero kung example na valid siya kay Snowview at nag-invalid siya kay Neverbounce, hindi mo rin siya pwedeng ipasok. Kasi double verifier na nga natin si Neverbounce. Tinawin ko lang, pag sinabing invalid, ibig sabihin yung email address na yun ay hindi nakokontak or hindi siya yung tamang tao? Hindi mo siya makokontak, ma'am, kasi magbabounce yung email, babalik sa'yo. Walang receiver. Ayan, so invalid nga siya. So anong ginagawa ko pag invalid? Pagiging resourceful nyo, dito nyo gagamitin. Ang ginawa ko nun, nag-research ako kung ano pa bang tool na free na pwede kong gamitin if ever na subablay si Snowview sa paghahanap ko ng email address. So, natagpuan ko nga si Leadleaper. Si leadleaper.com ay isa ring Chrome extension. Yan. Email finder siya.
since siya ay na-install ko na din, kailangan nyo lang din dito ng account. So, if ever na maubos na yung pre-credits nyo, kung meron naman kayong alternative Gmail address, pwede ulit kayong gumawa ng isa pang account gamit yung isa nyong email address. So, monthly naman kasi, nare-reset siya. Kung maubos man siya, this month, next month, meron na ulit. Basta yung dalawang email nyo, pwede nyo siyang pagpalit-palitin. For example, na-install nyo na siya, i-click nyo lang din siya. Ayan. O, may lumabas. Tingnan natin ngayon kung yung binigay ni Lead Leaper ay valid. Sa mga tinuturo mo, parang ako rin, gusto ko na rin i-try ito. Testing ko na rin kayo mamaya. Medyo nakaka-boring kasi ito nga. Tapos sabi ko sa inyo, matagal siyang gawin. Kala nung iba kinaka-copy-paste mo lang, okay na. Ayan, example, accept all. So, ibig sabihin ito, pwedeng valid, pwedeng hindi. Hindi mo pa rin siya pwedeng ilagay. Hahanap mo ulit ng panibagong prospect. So, ganyan tayo sa lead gen. Hanggat hindi ka nakakakita ng target ng valid na email addresses na pinapahanap ni clients, hindi ka titigil. Tanong ko lang, so pag sinabing kailangan nang hahanapin mo yung salitang valid lang, pag sinabing accept all, ano ibig sabihin nun? Ayun nga, Ma'am Shi, pwede siyang valid, pwede siyang invalid. So, pag ganun, hindi siya pwede kasi, kumbaga, hindi mo naman din masasagot kung marireceive nga ni recipient yan. So, ang pag ganun, hindi siya counted. Kasi, okay. baka, nag-try din ako na mag-send ng email na ang result ni Never Bounce is accept all, and then yun, nag-bounce si email, bumalik sa akin. So, ang idea lang ng ginagawa natin is basta makahanap ka ng valid na email address na pag connect mo dyan, nakalagay talaga valid. So, itong online job skill na to, yung lead generation, I think hindi to pwede sa mga taong mainipin, walang pasensya, at hindi marunong maghanap. Yung parang gusto, one click lang meron na, naku, hindi po to para sa inyo. Ma'am, Shi, kailangan ng patience. O katulad niyan, wala pa rin siyang, wala ring na-generate si lead leaper. So, wala ka, imagine mo kung 15 minutes ka na naghahanap, wala ka pa rin nakukuha. So, hindi ganun kadali talaga. Ma'am si Joy, meron na bang pagkakataon na wala ka talagang result na na-send sa client mo? Wala pa naman kasi, for example, sa 30 na kailangan niya, at least half naman nun may nai-send ako within 2 hours. Kasi Tapos sasabihin mo na lang. Laging i-check yung area nila, at saka yung mismong nila, kasi nga baka mamaya magsala na naman. Kung sa website talaga, mabilis. Kasi madamihan agad try ulit natin dito. Kung siya ay magbavalid ba. Ayan, valid. Ayan. Pwede mo na siyang ilagay sa spreadsheet nyo. At yan, may output ka na. I want to learn lead gen. I want to learn lead gen. I want to learn lead gen. So, lagi niyong tatandaan, hindi enough na isang tool lang ang kailangan nyo. Kasi nga, mahihirapan ka. Kasi dapat ipakita mo rin kay client na kaya mong gumawa ng paraan. Kung halimbawa, hindi mo agad siya makontak kasi busy rin naman yung mga client natin. May iba pa rin silang ginagawa. Makikita niya ni client na, ano pala siya, kaya niya palang magtrabaho in less supervision. Actually, yung idea naman, ganun lang, di ba? Parang hahanapin mo, check mo kung valid, kung hindi valid. Oo, itong una natin ginawa sa website ng galing. Tapos lumabas siya na invalid. So, ang ginagawa ko, ika-copy ko siya, and then, para hindi masayang, and then, pupunta ako si Google, ipipaste ko siya kay Google. Ayan, lalabas yung link and account niya, di ba? Ayan. Tingnan natin kung may ibang email address na ma-generate si Snowview sa kanya. So, wala. I-try kaya natin si Deeper, baka meron. Ganun lang yung gagawin nyo, guys. Kapag ka-invalid kay Snowview, i-copy nyo yung name niya, i-paste nyo sa Google, gumamit kayo ng ibang tool aside from Snowview, and then doon may ma-generate at ma-generate kayong email address. Sayang kasi kung hahayaan nyo lang, baka ayan, imagine nyo, tingnan guys, invalid siya dito, pero pagdating niya dito kay Lead Leaper, may nag-generate siyang ibang email. O, sayang din. Ngayon, punta ulit tayo kay Neverbound, i-paste ulit natin. Galing. Tapos dyan mo malalaman kung unknown siya. At least nakasure ka naman na wala talaga. Oo, wala talaga. Pagka laging invalid kay Snowview, i-copy nyo lang yung pangalan ng tao. Kasi marami namang way Sabi ko nga, may SQL pa.
Hindi ka maubusan ng weight. Oo, hindi ka mauubusan. So, ikaw, dapat sabi nga ni Ma'am Sheena, bago ka humarap, syempre, kahit wala kang experience, kahit konti man lang, magdadala ka pag for interview ka na. Tsaka pag ganyan na, kunwari, wala kayo agad nakukuha na maraming result at valid email address, at least kaya nyo i-prove na sabihin nyo kay client, alam mo ba, tinry ko lahat. Kung gusto mo pa, i-screen recording mo para lang makita niya na hindi ka lang nag-aksaya ng time, na hindi ka lang basta nanghula ng email address. Kasi mahirap laging pag sinabi mo kay client, kasi client, wala po kasi akong nakuha na email address kasi lahat puro invalid, puro ano. Pero sa case ko naman talaga, hindi ako natatapos ang shift ko nang wala akong naiipasang data. Sa alam mo lang kung paano mo patutunayan. Kasi lalo pag beginners, minsan pagdududahan ka talaga, honestly, di ba? Opo. Tinadaya lang ako nito. Vanity is Snowview. Nandito naman yung list, pero nyo siyang balik-balikan. Lahat ng company nyo na ilalagay nyo, nandito siya. Ito yung mga sample work ko. Kung makikita nyo, kung gagamitin natin si Snowview directly from the website, ang dami niya agad mabibigay na result sa isang process lang. Ayan, lahat sila naka-green na. Ibig sabihin, valid na. So, imagine mo sa isang click mo lang, ang dami mo na agad output. Pero make sure naman na yung mga valid na emails na to is, yun yung pinapahanap ni client nga na owners, brokers. Paano kung mamaya minsan kasi lumalabas din dito yung mga graphic designer nyo. So, huwag nyo siyang isasama kung hindi siya kailangan sa requirements ni client. Kasi wala rin, invalid din yun. Kahit mag-valid yung email niya, invalid naman yung tao na nahanap mo. Tanong ko lang, dun sa mga naka-red na yun, hindi mo na ba tatry i-check? Baka sakaling bigla siya mag-valid sa iba. Ayan, pwede naman. Pero try natin sa Neverbounce. Baka si mami yan kasi sayan din. Yan, ito ma'am siya kasi ito. Pag si Snowview na ang nagbigay nito, invalid na talaga siya kay Snowview. I-try natin siya kay Neverbounce. Pag nag-valid dito, pwede nyo ilagay nyo siya sa list ng valid leads nyo. Unknown siya. So, ibig sabihin, wala talaga. Ito siya. Ang result niya is unknown din. Kasi, maganda talagang verifier si Neverbounce. 100% ang binibigay niyang result is valid din. Nakaka-excite naman. Yan yung mga list. So, ang dami ko na. Naka-red na siya. Yung mga naka-red is siya yung mga valid siya, pero bumalik siya. Nag-bounce. Ito yung time na hindi ko pa kilala si Neverbounce. Hindi ko pa siya masyadong ginagamit. Nag-rely lang ako na, valid naman kay Snowview. So, yun, nung nag-research ako, nakita ko tong si Neverbounce. So, ayan, siya yung spreadsheet. Ever naman ang sinabi ni client is, gusto kong hanapin yung mga, sa real estate is, hindi yung mga owner, hindi yung mga real estate agent. Ang kailangan ko is yung mga nagbebenta naman ng bahay. So, punta lang tayo kay zillow.com. Ayan. Ipipaste nyo lang, same lang din. Ayan. Makikita nyo din yung mga list ng mga nagbebenta ng bahay or yung mga data ng mga nagbebenta ng bahay. Ayan, katulad yan. May na-sold na siya. So, ito yung value. May mga clients kasi nang hinahanap nila is yung mga seller. Punta lang kayo kay zillow.com. Zillow.com. Ang daming links. Nakakatawa. Yes. Ano to, nahanap mo lang mag-isa? Or meron kong Yes po, nakuha na? nagre-research po talaga ako. Kasi minsan nga nahihirapan ako kung saan ako kukuha ng list ng sites. So, ayan. Pag ang pinahanap sa inyo ni client then is for sale by owner real estate website. Ayan. Isa-search nyo lang dito kung yung location and then magbibigay na rin siya ng results din. Yung mga nagbebenta ng bahay. So, fsbo.com. Ginagamit ko to kasi nasa real estate. Real estate ngayon yung hinahanap ko. So, isang ma-advise ko sa mga ka-home-based natin, kapag meron kayong na-encounter ng mga links, kagaya ng ginagawa ni Ma'am si Joy, kolektahin niyo po, lagay niyo sa Google Sheet or Excel file or notes para kagaya niyan, di ba? Pwede mong balik-balikan. Angie.com naman, best siya sa mga plumbing, handyman, lawn care, roofing, electrical, and remodeling. Parang maagang pamasko na to. Ang galing. Alam mo, ang dami ko natutunan sa'yo and I'm sure marami ang ma-inspire na magsimula. Kasi iba dyan talaga,
hindi alam kung ano gagawin, hindi rin naman makapag-virtual assistant. So ito, lead generation, baka gusto nyo pong subukan. Libre po namang subukan. So nakakatuwa lang na merong mga kagaya natin na kahit paano may na-share sa mga kapwa nating freelancers. And any final advice, Ma'am si Joy, sa mga ka-home-based kada natin? Syempre yun nga, lagi kong sinasabi na kung may mga downs, may mga falls, huwag kayong magsasawa na mag-apply. Kung hindi nyo masubukan na, for example, na kakapasok ko sa online jobs, hindi naman ako matanggap. May account ako sa Upwork, pero hindi naman ako makahanap ng ano din. So, try kayo sa ibang way. Nandiyan yung sa mga groups, marami namang nagpo-post. And then, i-share ko na din po sa inyo kung saan ako nakahanap ng ibang client bukod. Ako normally talaga, Ma'am Shea, sa ano na ako sa Facebook lang. And then, sa awa ng Diyos, hindi na ako ang naghahanap. Sila na mismo yung kumukontak sa akin. Virtualstop.com. Parang siyang OLJ, Ma'am Shea. Nakakuha ko dyan ng client dati. And then, ito mas, compare kay OLJ, mas marami akong nakuhang client at mas mabilis mag-reply dito kay GoHireNow.com. Napakadami pong hiring dito. At saka mga direct clients talaga ang makukuha ninyo dyan. So, sana po ay makatulong sa inyo. Yan. GoHire Virtual Assistant Philippines. Napakadami. Best way din, kung mag-a-apply kayo, is gawin yung ganitong oras. Kasi ito yung umaga sa kanila, lalo na pag US. Mas mabilis nilang mababasa yung application nyo, magre-reply agad sila. Kasi kung mag-apply kayo ng umaga, tapos naranasan ko, nag-reply siya is parang tulog na ako. So, sayang naman, di ko agad siya na-replyan. Kung maging responsive ka, syempre, isipin ni client na, ito, pag may client ako na need ng services ko, makakasagot agad to. So, ano yun sa sarili na, gabi ka mag-apply kasi maganda yung pagkakataon na yun kasi online si client lagi. Rika Nilok Sunday. Ma'am, sinong nakakahanap po ba kayo ng client? Ini-interview po ba kayo through webcam or through chat lang po? Naka-experience po ako ng through webcam and dun ako sa mga ganun hindi ako pumapasa, hindi ko alam kung bakit. At naranasan ko din na pag hindi ko alam din siguro dahil nga ayoko din ng laging naka-on cam, mas pumapasa pa ako sa mga chat lang. Sa Facebook, chat lang, or WhatsApp. Mga ganun lang po. Then, wala din akong portfolio, Ma'am Shea. As in, yung parang yung mga nagawa ko lang is, kinumpile ko lang siya sa isang PDF, nilagay ko sa drive, and then yun lang yung pinapasa ko. Wow! So, parang yun yung pinaka-portfolio mo. Imbis na screenshot mo, yung actual na nagawa mo na. So, kung beginner ka, share ko. Yes, yung mga kung beginner ka po, ayan yung mga links. Tapos sinuro pa ni Ma'am si Joy. Siguro naman meron kayong magagawa na samples na pwede nyong i-compile sa Google Sheet or sa Excel. Tapos, kagaya na sinabi niya, sabi niya more on chat, yung kung paano niya nakukuha ng clients. So, I'm sure nabubuhayan ng dugo yung mga natatakot magpa-interview ng webcam. May Opo. At saka kung true chat naman kayo in-interview ni client, wala naman po magiging problema. Basta maging honest lang kayo na pag tinanong kanya, alam mo ba si ganito? Ako sinasabi ko rin agad pag hindi ko alam. Pero laging may kadugtang na willing akong aralin at willing akong mag-undergo ng training para mag-provide ko yung services na kahit na hindi ko pa alam yun. Sana po ay marami kayo natutunan about lead generation at may apply nyo na po ang lahat ng mga na-share ni Ma'am si Joy. Especially yung mga links, simulan nyo na pong pag-aralan para mas gumaling kayo sa lead generation at mas lumaki yung chance na makahanap na po kayo ng inyong online job. So again, I'm Sheena Santos. Huwag niyo pong kalimutan na i-comment yung ating keyword of the day na I want to learn lead gen. I want to learn lead gen. Ayun. So, I want to learn lead gen para malaman natin kung gusto niyo pa po ng mga follow-up videos regarding lead generation. So, abangan niyo po yung susunod nating video next week dito sa ating channel. I'm Sheena Santos. Have a great day. Bye for now.